Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo. Sabi sa inyo, mabilis lang tong September. Oo nga, grabe. At saka, alam nyo po mga kabisyo, sabi po sa inyo akala nyo lang hindi mo malalagpasan. Pero malalagpasan pala. Ayaw niyo maniwala sa amin Yan ang sinasabi yan ang sinasabi natin. Hindi kasi minsan meron tayong mga feeling na parang, paano ko kaya tatawid to? O paano ko kaya tatapusin itong mga bagay-bagay na ito? O ano pa, sasaan pa? Diba? Hindi rin natapos. Sabi sa inyo, hindi nyo matatapos yan. Ayaw nyo maniwala. Yan ang sinasabi ko sa inyo lagi na lang po tayong inspirational. Hindi. May mga pagkakataon talaga na kahit anong pilit mong tapusin, hindi mo matatapos yan. Doon tayo sa real talk. Real talk tayo. Diba? Yung kahit anong pagpapakahirap mo, hindi ka tataasan ng sweldo. Ganon. Charot. Ay, nako. Hindi, pero totoo ka, partner, no? Totoo ka sa, ang bilis. Oo, kasi naalala ko lang pinag-uusapan natin kamakailan, yung September 1, September 2. Oo, na plinay natin yung tuloy pa rin ang Pasko, na inawit ng tambalang ni Nicole Yala at Chris Chuper. Inawit! Oo, tapos biglang ngayon. Di ba mag-October na ulit? Sa true. Itulog mo yan, ilang araw na lang matitira, matatapos na naman ang September. Correct. Grabe, no? Mabagigising na yung mga may teams ng song na Wake Me Up on September. And sorry! Sample naman dyan. Sorry po sa corning joke, di ba? Hindi, pero totoo, may mga pagkakataon na akala natin hindi natin matatapos ang mga bagay-bagay. May mga pagkakataon na parang feeling natin ang hirap lagpasan. Totoo naman, ang hirap na lagpasan ng mga bagay-bagay, ang hirap lagpasan ng mga pagsubok, di ba? Pero sa totoo lang, hindi ba't lumilipas din? Yes. Hindi ba't natatapos din? So kung ano man po yung pinagdadaanan na medyo matindi, medyo nakakalurke, pasasaan pa't lilipas din yan. Yun talaga yun. Correct. Mahirap lang talaga siyang mahirap lang talaga siyang intindihin, unawain correct. minsan. Oo, na parang bakit kailangan mangyari tapos pag nangyari pa sunod-sunod. Yung para bang, okay Lord, okay fine, sinampal ako, tapos ngayon sinasampal-sampal talaga ako. Hindi na pala isang... Sampal na may kasama pang tadyak, Lord, talaga correct, naman. Talaga ba, Lord? Sa true, correct. Meron pang hami-hami wave, Lord. Oy, nakakaalam na hami-hami wave. Dapat po, may anak na po kayo ngayon. Di ba totoo may feeling tayo na parang tinatadyak-tadyakan tayo ng problema, inaapak-apakan tayo ng mga matitindicious na mga challenges. Yung iba nga sabi nila binabagyo Correct, diba? Binabagyo. Sa sobrang damit, sa sobrang tindi ng problema. Wala ka dun sa kaibigan ko, sinusunami. Ganern. Talaga? May tsunami daw. Wala ka dun sa kaibigan ko. Ano nangyari? Dinidilubyo. Ay, grabe. Ibang level na talaga. Wala ka. Dilubyong problema yon. Dilubyo. Wala ka dun sa, dun sinasabi ko sa wala, panis kayo lahat sa lola ko. Yung mga jokes 1990s talaga. Sa true. Wala kayo sa lola ko. Wala kayo sa lola ko. Sa sobrang tindi ng problema niya, partner, yun na talaga ang rapture. Matindihan nga. Matindihan, di ba? Tapos may mga pagkakataon na parang... Nek naman pala lahat ng problema namin. Wala, panis, di ba? Di meron talaga tayong feeling na gano'n na, ano ba to? Parang hindi natatapos. Ano ba to? Parang pagsubok na matindihan talaga. Sabi mo nga, delubyo, tsunami, binabagyo, binabaha, 'di ba? Ganun po kasi talaga kapag ang prayers ay hindi malinaw. Yan. Sa susunod kasi ganito. Aayusin. Ayusin mo tapos malakas. Ganon. Huwag yung parang patanga-tanga, 'di ba? Yung ganito ang dasal, ha? Ayan. Lord, sana po bigyan niyo po ako ngayon
ng halo-halo. Yan. Ganun lang kasi, ganun kalinaw. Oh. Palibasa ikaw nagdasal ka, Lord, halo-halo. Di ba? Ano nangyari? Halo-halong problema yung dumating. Next time. Halo-halong isipin Koreko. din. Halo-halong delubyo. Bagyo. Struggle. Pagsubok. Next time, specific tayo. Lord, ang gusto ko po, halo-halo. The dessert. Yan, yung may yan. ice cream sa ibabaw. Yan yung pinakamasarap na halo-halo. Yan. Ganon. Ikaw kasi parang palibasa, patamad-tamad pag nagdadasal. Parang Nagmamadali pa. Nagmamadali. Ilang minuto na nga lang nilalaan. Sa truth, patulog na. Minamadali pa. Correct. Ayan tayo eh. Kapag kalimbawa, pagkagabi, pag nagpapaantok tayo, sa na nagdadasal, naku, anong ginagawa? Nanonood. Yan. Kung ano man yun, pinapanood, nagpapaantok ka nga, gusto mong matulog, di ba? Pero hindi mo na malayan, 2.5 hours na, nakatatlong episode ka na, Yan, di ba? yan. Pero, pag magdadasal, di ba? Inaantok ka bigla. Diba? Diba? Worst niyan, tinulugan mo Ayun yung na pagdarasal. nga. So, nung nagdasal ka, ang sinabi mo, Lord, halo-halo. Diba? O anong dumating? Halo-halo problema. Dinasal mo kasi. Tsareng. Oo, hindi nakarating na maayos yung message mo. Diba? Ayusin natin. Buhay natin. Ayusin. Ganyan. Hindi, pero totoo ha, mga kabisyo. Kahit man matindihan na halo-halo ang mga problema na parang sunod-sunod, na parang feeling natin, Lord, ako lang ba yung katabi mo? Kasi parang, Lord, ako lang yung parang parang ang lapit ko sa'yo kasi madali mo akong tadyakan. Parang may ganun tayo. Ako, ilang Grabe beses si ko Lord, nararamdaman. nananadyak talaga. Oo, parang, okay, yung katabi ko, iwas-iwas yan. Di ba? Parang ganun. May feeling tayo na ganun. Pero, sa totoo lang din, kung tutusin, parang, it's also a way of saying na, oo, katabi mo si Lord, mas malapit ka kay Lord. Kasi kapag kaganyan na may matitindi mga problema, hindi ba't walang ibang ginawa kundi kumapit kay Lord? Magdasal ka na Magdasal. Ganon. Uy, totoo yun na. Uulitin lang natin, tingnan nyo. I-assess natin yung galaw natin. Hindi ba't nakakaalala tayong magdasal at mas madalas ang pagdarasal natin kapag nakaka-experience tayo ng problema? Tama. Diba? So, ibig sabihin, yun yung paraan na malapit para intindihin natin na malapit tayo kay Lord. Correct. Diba? Binibigyan niya tayo ng problema kasi malapit tayo kay Lord. Yan. Naalala mo siya. Ayan. Diba nakikipag-usap ka sa kanya kagabi? Hanggang sa pagising mo kaninang umaga, nakikipag-usap ka pa rin. Yan. Sabi mo, Lord, tulungan mo naman ako sa problema Correct. mo. Sa problema ko. Oh. O yun ang gusto ni Lord, nakakaalala ka. Yan. Ha? Yan, sinasabi natin. Pero come to think of it, partner, no? Totoo yan. Pag titingnan natin, lahat naman ng bagay talaga dito is just temporary. Correct. Lahat na tatapos, lahat na uubos. Correct. Totoo yun. Oras, di ba, lumilipas, damit kumukupas, Ganda. mukha pumapangit. Oo, correct. Yung dating nakatayo, lumulundo, Yan. di ba? Totoo. Temporary talaga mga bagay-bagay eh. Totoo Correct. yan. So kung nakaka-experience ka na matinding kalungkutan ngayon, na feeling mo dinidilubyo ka, inaalat yung buhay mo, huwag kang mag-alala at pasasaan pa't mawawala din Correct yan. ka. Lilipas din siya talaga. Kailangan mo lang talagang daanan kasi gano'n naman po talaga ang buhay. Yes. Hindi naman always sa happy moments. Hindi Yes. naman lahat ng oras lumalangoy ka sa biyaya. May mga pagkakataon talaga ang nilalangoy mo, mga matitinding mga problema. Nalulunod ka pa nga Correct. minsan Ang kagandahan dito, kapag ka na surpass mo, survive mo, di ba? Mapaproud ka sa sarili mo at masasabi mo, ay, kinaya ko pala. Totoo yun. Hindi ko pala to ikamamatay. Totoo pala ang what doesn't kill you makes you stronger. 'Di ba? Kasi minsan may ganun tayo, parang feeling natin ikamamatay natin yung heartbreak. Totoo naman din. May feeling tayo na parang mamatay ako na wala siya, 'di ba? Yung mga ganun. Pero nung lumipas din ang panahon, tapos meron ka ring na-meet na bago, o marirealize mo naman palang hindi mo naman pala talaga ikamamatay nang wala siya sa piling mo. Totoo yun. Ganun. Try nyo balikan lahat ng mga matitinding problema na pinagdaanan ninyo. Hindi ba't yung problemang yun na kinatakutan mo noon, siya yung matindi ang kinapulutan mo ng aral ngayon. Doon naman talaga ang major na lessons eh. Correct. Doon sa mga pagsubok, doon sa mga problema. Wala naman Oo, pag nag-party, anong lesson makukuha? Parang wala masyado, di ba? Pero yung... Sabi ni Lord. Diba?
Teka lang, gusto mo pa ng problema, ha? Gusto mo Pero ng totoo yun. gusto mo ng lessons. Yan. Ang pagsubok ang nagtuturo ng lessons. Yes. Yung mga happy moments, yun yung mga gifts. Alam mo, yun yung mga blessings, ganyan. Pero yung mga happy moments, they don't really teach lessons eh. Diba? Experience, yeah. Siyempre, parte yun. Memories. Alam nga naman, lagi naman talagang malungkot. O lagi naman pagsubok. Hindi. Talaga nga, may ganong klaseng balanse na may happiness. Pero yung saan ka talaga natuto? 'Di ba? Parang subject sa school. Kapag ang subject ay madali, sakto lang. Minsan na, okay, ang teacher ay napakabait. Yung parang free-flowing na lahat. Medyo kapag magkakaroon ng reviewer or pagre-review sa mga subjects, yung pinakamadali, yan inuhuli mo eh. Kasi, or kaya minsan, okay lang kahit hindi na kasi mabait naman yung teacher na yan eh. Pero, ano ka lang, chill ka lang. Kampante ka masyado. Diba? Pero kapag ang subject, ang teacher ay terror. Ay, nako. Diba? Yung talaga nag-shuffle ng class cards. May class cards pa po ba ngayon? Nag-shuffle ng class cards. Yung pinapalipad yung class cards. Correct. Yung mga ganon po bang mga eksena, diba? Hindi ba dyan ka talaga natututong mag-aral? Pinagpupuyatan mo talaga. Nagbabasa ka, inaaral mong mabuti lahat ng mga instructions sa'yo ng teacher mo. Correct. Ganun din sa tunay na buhay. Tama. Diba kung ano yung pinakamatinding pagsubok na pinagdadaanan natin or pinagdaanan natin, dun tayo nakakapulot ng pinakamatinding aral. Diba? Yung sabi nga ng matatanda, diba yung wisdom na meron ng mga matatanda, sabi nila, huwag kang matakot kung meron ka matinding problema ngayon. Malaki ang ibibigay niyan sa iyong reward. Totoo. So, ang ibig sabihin, mahirap man intindihin, pero kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, diba? Hindi ka rin talo dyan. Yes, may mapupulot ka dyan. Yes, diba? At yung lesson na yan is priceless. Yes. Talagang ang hirap lang. At saka, sa totoo lang, ang hirap lang din talagang intindihin. Lalong-lalo na kung ito ay tungkol sa death of somebody that you love, diba? Yung, basta yung mga matitindi talaga, mahirap siya talagang intindihin. Hindi talaga siya basta-bastang, madaling i-accept eh. Pero meron at merong mapupulot na lesson. Diba? Meron at merong matututunan mula dyan. So let us not forget the lesson. Yun naman po yung pinakamahalaga sa lahat. Sabi nga din nung mga matatanda, alam mo, madalas kami nakikipag-usap sa mga matatanda. Silang bilang nakaka-relate kami sa mga usapan ng sakit ng tiyan, ay, hindi sakit sila. ng batok. Kayo mga may edad. Relate na kami sa mga usap-usapan ng mga matatanda. Totoo yan. Pero maliban sa mga karamdaman, yung wisdom, masarap makipag-usap talaga doon sa mga sa mga aging na, 'di ba? Yung isa sa mga sinasabi nila, huwag kang matakot sa challenges. Mas matakot ka kung nasa comfort zone ka palagi. Ay, bakit daw? Oo, kasi totoo din nga naman. Pagka komportable lang ang lahat, ano nakakatakot doon? Siyempre, ang sinasabi nila doon, wala kang growth. Unlike, di ba yung sinasabi natin kanina, kapag full of challenges yung situation mo, natututo ka. Ang dami mong matututunan compared sa chill ka lang. Di ba? Yung nag-party ka pero wala. Comfort zone mo yun. Nag-enjoy lang ako dito. Pero pag uwi mo ng bahay, wala ka masyadong napulot. Pero kapag galing ka sa matinding problema, tapos nalagpasan mo pagkatapos. Bago ka matulog, sasabihin mo sa sarili mo, yes. Diba? Grabe, nagawa ko yun. Kinaya ko yun. Ang galing ko naman doon. Yung akala ko hindi ko kakayanin, ngunit kaya ko pala. Diba? At hindi lang yun. Yun nga, ililipas. Oo. Parang oras, parang gutom, parang araw. Lilipas din. Kaya ang sinasabi lang natin, kapit lang. Yes. Diba? Hold on, kabisyo. Kasi pasasaan malalagpasan mo din yung pagsubok na yan. Meron nga tayo isang tambalanista na ang eksena niya, sabi niya, araw-araw ko na lang pagsubok ang pagiging magulang. Apakahirap maging magulang. Nabasa ko yung kanina eh. Sabi ko sa kanya, ayan, kasi wag ka na kasi nandadaya. Diba? Ang hirap talaga maging magulang. Ay, ano bang magulang? Magulang as a parent. As a parent ba? Kakakausap ko kasi kay Juper, ibang gulang na yung alam ko eh. May magulang na ibig sabihin, matanda na rin. Gurang yun. Hindi. Gurang. Hindi. Sabi ko magulang ka na talaga. Di ba pag matanda na magulang ang tawag? Sa bagay. Ganon. Pwede rin magurang. Gurang, di ba? Gurang, gulang, and all, di ba? Sabi niya, ang hirap daw talagang maging magulang. Oo talaga. Hindi naman namin sasabihin madali. Sabi ko nga, partner, sa isang post ko parenting hack. Walang hack. Lahat mahirap. God bless.
Parenting hack, wala! Walang ganon! Kasi ang hirap Walang talaga. hack. Ang hirap Oo. talaga. Totoo yun, ha? Hindi talaga siya madali. Alam mo, isa sa mga matitinding pagsubok, partner, yung bakit kailangan natin gumising ng sobrang aga kasi maaga yung pasok nila, hindi naman tayo yung pumapasok. Hindi naman kami nagsuschool, Nadadamay ko tuloy. Oo, para tuloy ako pumapasok for the second time. Alam mo, ganon. Yung ganito, kami po ni partner, since February, nalipat sa tanghali. So, pwede na sana tayong Pumasok natutulog. ng tanghali. Oo, hindi lang yung partner, yung natutulog hanggang, o kaya mag-banjing-banjing lang sa kama na hanggang mga, let's say 7 or 8. Or 8 partner. Hindi, 5-10, gising na. Kasi ang pasok ng mga Kasi ang pasok na Junakis, anak ko ay 6:40. Yan. Diba? 7:10. Diba? Isa yan. Pagpasok pa lang yan, ha? Kaya dun sa mga nagtatanong kung anong parenting hack, walang hack! What the hack? Mahirap talaga siya. Kahit sang angulo mo tingnan. Yes. Mahirap talaga ang responsibilities na ginagampanan ng mga magulang. Correct. Sample pa lang yung pinanggit, ha? Oo. Pagpasok pa lang yun. It's an endless responsibility. Tama. Hindi talaga siya madali. Oo. Pero syempre, meron din siyang kaakibat na fulfillment, Yes, growth, reward. Reward. 'Di ba? Sabi nga natin, kahit gaano man kasama yung araw natin o may mga times that we feel that we are not good parents, pero kapag binigyan lang tayo ng isang I love you, niyakap na pagkahigpit-higpit, 'di ba? Yes. Sasabihan ka ng you're the best father ever, you're the best mom, or this is the best day ever. Lahat ng mga kung ano-anong nega na nararamdaman mo bilang isang magulang, nabubura yun. Gumagaan ang pakiramdam. Correct. So ganun, may ganyan namang klaseng balanse. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to you by ACS Manufacturing Corp.